kita mau jangan be tekiya oh oh di ba mungkin temen mau tabakan eh oh ha oh ganda nila oh oh ganda talaga ng aking ano misis. Oh, di ba? Ang ganda ni Marcus Fabia. Sunday 2 AM, nakasalang na siya. Yan, ilalamit. Bago kasi yung dialyzer. Nag-clutch. Ayan siya. Ngayon yung schedule niya kasi bukas. Pasko. Dapat bukas yung kanya si Edo. Sir, baka mag-video ha. Pumasok sa lima. Paano yung basa sa bitin? Oke. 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 Oke